So hi mga bay, magandang araw sa inyong lahat. Welcome to my YouTube channel. Sa video na to mga bay, mayroon lang akong i-share. Tsaka mayroon akong inilagay na kapasitor dito sa aking battery. So yung nilagay kong kapasitor is 50 volts 4,700 microfarad. So yan, nakita ko lang din to sa sa YouTube. Ayan, so kaya nilagyan ko rin pang pang dagdag lakas ng ating battery. So ayan mga bay, ipapaliwanag ko sa inyo, tatanggalin ko na to dito sa aking battery. So tara. So ayan mga bay, itong kapasitor mga bay is nabibili natin to sa mga electronic shop, yung mga nagbibinta ng parts ng electronics, kagaya ng mga nagbibinta ng wire ng speaker. Ayan, so doon natin na mabibili, at saka available din to sa sa Lazada at sa Shopee sa halagang 45 pesos. So tara mga bay, ipapaliwanag ko sa inyo kung yung gamit nitong kapasitor. So ayan mga bay, meron lang akong ipapaliwanag tungkol sa kapasitor. So ito yung kapasitor na ginamit ko. So yung mga kapasitor is karaniwang natin to makikita sa mga board ng mga electronics, kagaya ng amplifier, mga computer. Ayan, ginagamitan niya ng kapasitor. So ito yung kapasitor. So sa kapasitor, maraming klaseng kapasitor, o maraming power, horsepower yung kapasitor. May 300 microfarads, at saka 10 volts, 20 volts. So yung ginamit ko is 4,700 microfarads. So ibig sabihin ng UF is microfarads. Tapos yung sa taas ito is 50 volts. So ayan mga bay. So itong kapasitor, nag-store ito ng kuryente, o nagpupundo siya ng kuryente kapag yung isang device is naka-on, naka-turn on. So pasok dito yung kuryente, so nag-i-store siya ng kuryente. So kaya nilagyan ko ng kapasitor yung aking motor is para madagdagan siya ng lakas ng kuryente, para masakaling maglagay tayo ng mga LEDs, hindi siya masyadong madaling malubat, at saka hindi siya kumbaga matutulungan niya yung natin battery. So dito sa ating kapasitor mga bay, ayan, according sa yung research ko is ito yung kanyang dalawa yung paa. Yung sa akin is nilagyan ko na siya ng dinugtungan ko na siya ng wire para kasi dinugtong ko na to sa aking battery. So dito sa natin kapasitor, yung dalawang paa niya is may polarity. Ibig sabihin, merong positive at negative. So itong na to, side na to, itong paa na to, ayan, ito yung negative ng kapasitor. Yan, itong may sign na ganito, negative sign. So yan yung negative ng ating kapasitor. Tapos itong isang paa na to mga bay, ito din yung sa kanyang positive. So yan Tsaka ito yung kanyang negative. So yung negative niya is idudugtong natin to doon sa negative ng ating battery. Yan, ganun lang sa ka-simpleng
Tapos yung sa kabila naman is idudugtong natin doon sa kanyang positive ng ating battery. So, ano, matagal ko na tong ano na install sa aking ano battery. Ngayon ko pa lang to ginawa na vlog kasi mayroong ano isang subscriber doon na nagtanong na kung ano daw yung nasa ano battery ko. So yan. Nakita ko lang rin naman to sa YouTube. Maganda naman siya, safe at saka ano na kakatulong para lumakas yung ating battery. Bago pa naman yung battery ko, hindi pa ano umabot ng isang taon. Mga ininstall ko yan nung February. May ano ako niyan video dito sa aking YouTube channel. So yung gawin nyo mga bay is dugtungan nyo lang siya ng wire. So yan o, dugtungan ko, hininangan ko siya ng wire, hindi ko na pinakita para hindi ano tataas yung ano natin video. Dugtungan siya ng wire, kahit anong wire, basta yung importante is ano ha, pure copper. Yan. So ayan, nag-store siya ng ano kuryente. At saka kaya din yang ano magpailaw ng signal light, busina, at saka ano neutral. Tatryin nga natin mga bay. So tara, try natin. I-ano natin sa ating motor. So ayan mga bay, sa pag-install natin nitong kapasitor sa ating battery, yung kailangan lang natin, ayan, itong side na to is ilalagay natin dito sa negative. Ayan, dyan yan. Tapos yung ito na side na to, ayan, pinaliwanag ko na kanina is dito sa ayan, ano yan, positive. So dito, ayan lang, ganyan lang yung paglagay yan dyan. So ayan, yung may lining o may logo ng sign ng negative, yan dyan sa negative. So mas maganda kung una natin ikabit itong positive side para kahit masagi ito sa ano mga bakal, okay lang kasi negative naman tong ano na to, wire na to. So ayan mga bay, i-install natin to. Saka try natin tanggalin yung battery kung ano yung nagagawa ng kapasitor. Tatanggalin ko muna bay. Na-install ko na yung ano aking kapasitor dito sa aking battery. So ayan, negative is dito na side o yung may sign na negative. At saka sa kabila yung positive. Tingnan natin kung ano na gagawa ng kapasitor. Papaliwanag ko sa inyo. So ayan. Pagkauna natin ang ating susi, ayan, hindi talaga siya pareho sa battery na makikita natin yung display dito. So kailangan nating tadyakan. Pag nadyakan natin mga bay, ayan, saka pa siya mag display. So yung kapasitor natin is napapasukan siya ng kuryente. So nagstastack siya ng kuryente para mabigyan ng kuryente itong mga ating ilaw. Yung dashboard natin, ayan, ito yan. Saka kaya din yang mag ano, signal light. Ayan o, signal light yan. Sa kabila, ayan, wala na yung battery ha, kapasitor na yung ginagamit ko, ayan o. Kaya niyang mag signal light. Basta naka-andar lang yung motor mo. Hindi siya pwede kung hindi siya naka-andar. Dapat naka-andar. So, saka mga bay, take note, di niya kayang mag start. Kailangan talaga ng battery sa push start. So kaya lang yang magpailaw ng ano mga ilaw kung nakaandar yung motor mo. Tsaka kaya din yang magbusina. Kailangan. Kapag naka-hype motor ay busina na. Ayan. So kaya niyang mag busina. So yun yung ano kapasitor. So yun lang, kunting ano lang paliwanag mga bay. So ibalik ko na sa ano normal yung ano ko. Ikabit ko na rin yung battery ko. So yun lang mga bay. Sana ano
nakatulong itong video na to sa mga nagtatanong kung ano yung nilagay ko sa aking battery. At saka kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at saka hit na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong video na aking i-upload. So yun nga ba, ingat kayo palagi at saka ride safe at God bless po sa inyong lahat. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's fake.